Bagsakiya pa, mga kabalen. Yon mga kabalen, balik update tayo sa team ng Mavs Phenomenal. Opo mga kabalen, dati nga pinag-uusapan at tanong sa sarili natin kung kukuha ba ng Kapampangan bowler etong si Mavs Phenomenal. At opo, kumuha ng player na Kapampangan itong si Mavs. Si Joshua Ginko ng Lubao, KG Garcia ng Apalit at itong si Ransel Enriquez na pride ng Santa Monica, Lubao, Pampanga. Opo mga kabalen. Opo mga kabalen, si Ransel Enriquez na skinny center at nakasali nga sa Mavs Junior Basketball Team. Dating laman din ng mga ligang labas at ng Intertown. Opo mga kabalen. At ngayon nga ay isinasali na ni Coach Mavs etong si Ransel sa iba't ibang dayo serya nila dito sa Pampanga at mapa sa ibang lugar tulad ng Zamboanga at Cebu mga idol. Opo mga kabalen, well malaking tulong itong exposure na to para sa batang to. Pero ang tanong ng karamihan, magtatagal kaya si Ransel sa poder ng Mavs Phenomenal? Nababalitaan nga natin na si Joshua Ginko nag-quit na dahil nga nagkaroon ng injury ito. Madami na ding dinayo ang Penogang kasama itong si Ransel. Yun ay anong nakalaro nila, ang Barangay Amsig at tatlong trio na sina Masangkay, Sulweta at Sahagun. At ang latest na dayo serya nila dito sa Pampanga laban sa Baliti naman, natalo daw ang team ng Mavs Phenomenal. Well mga kabalen, kung talagang player lang ang pag-uusapan at maghahanap ka ng malulupit na player, dito nga sa Pampanga dahil malaki ang programa ng basketball dito. Opo mga kabalen, kaya normal lang ito kung kukuha man ng player si Mavs dito sa Pampanga, madami talagang may potensyal, lalong lalo na tapos na yung basketball court nila sa Peno House. Heto mga kabalen yung ilang highlights sa dayo serye nila sa Zamboanga kasama itong si Ransel Enriquez. Panoorin natin mga kabalen at bagsak tayo pa. Keep it running. Yeah. Yeah. Horizon. Horizon. Where the water meet the sky, you can find me. Horizon. Horizon. Find me where the water meet the sky. You can find me, yeah. Horizon, horizon, yeah. Horizon, horizon. I finally figured out that love ain't perfect at all. And if it was, none of us would deserve it at all. We all humans, a step away from setting it off. More concerned with getting money than getting along. Look, I know I fall short a whole lot of times. I know I served a whole lot of y'all a lot of lines, but I've been growing in the shadows trying to prophesy. I'm still the type to fall out of love, then fall in line. Look, a rebellious spirit, seeking peace in nature, gotta keep me near, keep a lyric. Compared to my mind, this muddy water much clearer. Stop fearing, getting left behind and started drop steering. Visualizing peace before it happened, I got mind control. Trying to grow in the